Hello everyone! Good morning, good afternoon, good evening, kung saan man kayo. Today I'm cooking vegetables na may gata. Ginataang gulay. Ito po ang ingredients ko. I have a squash, string beans, and eggplant. And also, I'm adding dried fish. Ano ito siya? Malit. Yung daing na malit na pinagputol-putol ko po. And also, I'm adding onion, ginger, and red onions. And of course, magic syrup. At saka yung coconut milk. Okay guys, umpisa na natin pagluluto. Okay. Yan. Okay, kunting ano lang, kunting canola oil. Igisa ko muna yung bawang, at saka yung onions. Yan po, para ano, okay. Craving ko kasi kumain ng ng ginataan, kaya ito magluluto. Saka sobrang lamig dito ngayon sa Virginia. Nung isang araw, kahapon mainit. Ngayon ang lamig na naman. Paiba-iba ang weather dito sa sa Virginia. At saka siya nga pala yung yung the dried fish, yung mallet. Bigay ng kaibigan ko yan, si Pearly. Maraming salamat, Pearly. Okay, then I'm adding onion. Okay, isutay muna natin ng sandali. Tapos, halo natin ang mga gulay. Alam niyo, kaninang umaga, naglaga ako ng luya kasi parang sarap uminom ng nilagang luya, yung parang sa Ilonggo, yung taho ang tawag sa amin ng ito siya ito ay masyadong maliwanag. Yan ang luya na nilaga ko kaninang umaga. Yan ang ininom ko. Ang sarap. Lagyan mo ng konting honey. Masarap siyang inumin. Masarap pa sa lalamunan. At saka sa lamig. Lalo na malamig ngayon. Okay. Then, ilagay na natin lahat ang gulay. Sama-sama na natin lahat. Yan.
lagyan ko rin ng black pepper at saka sigurong konting asin kasi maasin na itong yung daing. Then, salt, konti lang. Ayan. Okay, bango. Sarap na ng amoy. Tapos, ang aring coconut milk. Ayan. Then, maybe I'm adding a little bit water. Konti lang i-add ko dito sa para maano to, sayang yung yung gata. Yan. Kuluan na natin. Saka also I go ahead add the dried fish. Yan, pa. Okay. Okay, hayaan natin kumulo. Tapos takpan ko ng dito. Okay, hayaan natin kumulo hanggang sa lumampot. Pagkatapos, titimplahin. So, habang hinihintay ko kumulo, punta tayo sa labas. Sobrang lamig, pero okay. Tayo sa labas. Sobrang lamig. Maaraw nga siya pero ang lamig sobra. Nakita ko lang yung kahapon, ang ginawa ko kahapon dahil umulan umulan ng todo. Isang araw, gabi, tapos kahapon, ulan ng ulan, siguro mga bandang 2:00 na huminto yung ulan. So ang pool dito na na puno ng tubig. So ang ginawa ko, tingnan nyo, may naka-covered na yan siya kasi bubuksan na yan pagdating ng ng summer. So ang ginawa ko, gindrain ko yung tubig. So gindrain ko yung tubig, ginamitan ko nito ng ng hose. Kita nyo, ito yung hose. Para sinuyop ko yung tubig para lumabas, para mag-drain. So kaninang umaga, so whole night ko gindrain yung tubig. Kaninang umaga, na na siya, na tinanggal ko na, kaya yan na lang kung ng tubig. Pero hindi ko mahila yung hindi ko mahila kasi ang bigat dahil sa may pa, yung para may icy pa, at saka yung dahon, yung kalaglagan. Kaya mahirap din pag pag may pool pala kasi matrabaho, daming gagawin. Pag open na yan sa summer, linisan na naman. So far, ayan, tingnan nyo.
kahoy, wala nang mga okay. Ang sarap magpainit. Kaya hindi na ako makapaghintay makapagbakasyon sa Pilipinas sa April. Uwi ako itong April, uwi ako ng Pilipinas. Yay! Gusto ko na magpainit ng todo doon kasi dito sobrang lamig. Palagi yung sa edad ko na nito, pag tumatanda ka na, sumasakit na yung mga kasukasuhan mo, kailangan mo na magpaaraw palagi. So maaraw nga siya, yung lang malamig pa rin ang ano ng hangin. So parang next week yata lalamig ng bababa yata ng 30 degrees. So guys, yan. Yan ang yung dumi ng hindi malinis-linisan. Yan ang halaman ko, sili ko namatay na sa sobrang lamig. Yan yung yung likod namin, ayan ang dumi, sobrang dumi. Pag dito kasi ayan ang dami pa mga dahon, hindi malinis-linis kasi laging basa, kasi laging ulan. Ganon din doon sa ganon din dito sa kabila. Yan. Okay. Yung tubig, dumi, o kaya panos na. Guys, pasok na tayo sa lugar. Ang lamig. Kahit na may araw, ang ng hangin. Kahapon naglinis ako dito. Ito yung walis tingting. Yung walis tingting, guys. Ginano ko yung yung tawag nito. Yung mga dahon. Ayan pa sa plastic. Sa plastic yung mga dahon, hindi ko pa na Okay. Oops, pasok na tayo sa sobrang lamig. Okay. Ito ang box ko, naka-ready na. I-mail ko itong katapusan ng buwan. I-mail ko na para nandoon na by April pagdating ko sa Pilipinas. Tapos yung iba na lang ilagay ko na lang. Yung mga dadalhin kong iba, ilagay ko na lang sa sa luggage. I don't think na mag-mail pa ako ng isang box uli. Dahil kailangan punuin muna naman. So, magasto rin. Hey guys, kumukulo na kumukulo na siya. Yan. Kumukulo. Okay. Guys, ayusin ko lang yan. Ang sarap. Yan, malambot na yung ang gulay. And then, lagyan natin ng magic sarap. Yung magic sarap para lalo sumarap. Okay, tikman natin ang sabaw kung tama na ang lasa. Wow! Ang sarap na! Dagdagan ko na lang ng konting
asin. Ayaw ko kanina damihan ng asin kasi baka umalat kasi yung daing maalat na siya. Guys, na maluto. Ayaw ko naman yung sobrang luto. Gusto ko yung parang ang kalabasa half cook lang. Kaya niliitan ko ang hiwa para nipisan ko pala ang paghiwa para dali siya lumambot. Okay, tikman natin. Kalabasa, kuluto na. Tama-tama ang luto. Okay guys, that's it for today. Ayan, luto na siya. I-turn off ko na lang yung ayan. Luto na siya guys. Okay. That's it for today. Thank you for watching and see you on my next video. And please subscribe, like, and share. Thank you everyone. Have a blessed day. Bye.